Good morning, Nisol. Ito na guys, dumating na yung warranty natin injector na ito. Yung part number ng injector. Ito yung konting-konti lang ang nilalabas na gasolina sa injector. Palitan natin ng bago. Ito. Warranty from Yamaha Philippines. Part number. Ito. May lang bas mamaya. May lang ba yan dyan pagdas? No. Natin. Di ka pa kuya sasama sa ulit? Tingnan ko pa. Kailan ba yun? Ay, yun o. Sasabi ko. Okay. Ay, bago. Ayan natin. Natin siya. Kailangan pa ng battery. Yun. Ayan, buhay na. Ayan, ayos na guys. Andar na.